music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilang hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures.
Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa Pau! Winner Wednesday! At talaga ngayon, ilang araw na lang ay Kapaskuhan na. Alam ko sa inyong mga ka-Rangers dyan at manonood, excited na din kayo kung ano ang ihanda nyo sa inyong pagkainan, di ba? At ako pa rin, si Papa P ang kasama nyo, kakain dyan. Ayun pala, no? And kidding aside, ako si Papa P ang magpapatuloy ng Arangkada Stories sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At makakasama ko pa rin ang ating partner ngayong umaga, si Kikay. Tamang-tama yun, Papa Paul. Hindi Yes. lang dito sa loob ng bansa, Channel 11, 13 at Channel 44. We are being watched live through our Facebook platform, YouTube channel, mga Car Rangers. Kaya
kahit saang lupalop pa kayo ng mundo, we are always here to inspire, give you unbiased stories every morning. Syempre kami yung pares, ako, ang kakulitan at kakwentuhan, Kikay. And Kamsat, speaking of handa, meron ba kayong mga gift suggestion dyan, mga Car Rangers, na sa tingin nyo, can you give us some ideas kung paano kami mamimili ng regalo to our loved ones? Ikaw ba, Papa Paul? Sa tingin mo, ano yung mga advices and tips natin sa mga Car Rangers na bibili ng regalo ngayong Pasko? Yes, kailangan din natin, una-una sa lahat, dapat kilala natin yung bibigyan natin ng regalo. Dapat malapit. At at the end of the day, kahit anumang regalo din yan, basta galing sa puso. At ngayong pandemya, tingnan natin kung maging practical din tayo. Oo, tama. And ako tingin ko, mga Car Rangers, tingnan natin yung we also support our local products. Yes. And katulad nga ng sinabi ni Papa Paul, alam natin or kilala natin, hanap tayo ng background dun sa taong pagbibigyan natin kung ano ba yung magagamit niya. Kasi para sa akin, mga Car Rangers, kung magbibigay ka ng regalo at hindi naman magagamit ng taong pagbibigyan mo, sa tingin ko, hindi siya magandang regalo para sa akin. So, ako din personally, mas gusto ko rin ng mga simpleng bagay talaga na talagang magagamit mo siya. Like, face mask. Wow, nagtanong talaga. Nagsabi talaga, di ba, partner? Yes, excited na ako magbukas ng regalo dahil at alam naman natin talagang nag-uumapaw ang pagmamahal ninyo. Bubuksan ulit natin yan. At maraming salamat sa suporta hanggang ngayon. At talagang umabot tayo ng Kapaskuhan at bagong taon talagang morning barkadahan ng solid. At ito, pag-usapan naman natin ngayong Winner Wednesday. Ano ang mga ipapanalo nating mga topic at makakasama ngayong umaga, Kikay? Kaya nga, partner, yung winning talaga is a different definition ngayong pandemya. Meron tayong ways of winning, ways of fighting sa mga bagay na gusto natin. And one of our guests for today is, a life bearer. Nagbigay sila ng buhay, yung mga nanay natin talaga are really a definition of life. Kaya sa bongga ka na yung mga Car Rangers, sana tumutok kayo because we have another bonggang story sa isang nanay. Yes, at ngayon din, sa ating ibibida natin ang newly crowned Miss Amazing Baguio 2021. At tingnan natin kung ano yung advokasya niya at paano yung unang reaction niya bilang the newly crowned Miss Amazing Baguio. Lalo, isa siyang senior, a graduate senior high school. Wow, uy, at patuloy-tuloy pa yan, partner. And kasi pag natapos kang manalo sa isang bagay, feeling ko minsan yun yung nag-urge sa'yo para sumali pa sa competition, gusto mo pang win more kasi para rin sa sarili mo yan. Yun, at tignan din natin sa Morning Balita yung pagtaas ba ng mga handa or pagtsagwan na mga handaan natin sa darating na Kapaskuhan at may pagtaas ba ng presyo sa ating merkado. Na-miss mo yan, partner, di ba? Alam ko na-miss mo yan. Kaya mga Car Rangers, magbibigay kami ng talagang very, very timely na morning balita sa inyo mamaya-maya lamang. At ito, pag-usapan naman natin ang ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa atin. Of course! Kaya narito din ang ating Hong Kong Rangers na ang ating Brenda, Weng, Min, at ating Shireen. Ayan, Irene. Talagang nag-umapaw ang kanilang kagandahan at kaseksihan. Hello po sa inyo at kay Merly Agbani Season and Pakistan Ranger Lola Lourdes, Lolo Goding, Delia Tulyok at Marily Tulyok. Winner din ang mga viewers natin who are sending stars sa atin. Thank you so much for doing so. Thank you, Mark. And thank you to our Car Rangers, not just here in the Philippines. Again, to my sister in Taiwan. Good morning, ate. Agriing kanta ni Amok ng kapay nagdigdigos. Also to our Car Ranger in South Korea. Bok, manood ka na. And we have someone that would truly inspire you sa bongga ka na. And syempre sa mga Car Rangers natin sa Canada, thank you so much for taking your time in watching. And syempre, lalayo pa ba tayo? We have viewers from Mountain Province. Maraming salamat sa pagtutok na rin. Yes, eto, lumapit naman tayo sa ating mga masisipag at mga talagang hardworking na mga staff natin dyan sa ating at mga technical sa ating Balakbak Studio. Hello sa inyo dyan, kay Sir Randolph at iba pa. At sa ating, syempre, mapapanood tayo sa iba't ibang platform at Channel 11, Channel 13, Channel 44. Sa ating mga masisipag din ng mga T-Red Pass Network staff. Hello, good morning sa inyo. Yes, also, magandang umaga, Papa Randolph. Sabi niya, good morning, wonderful people. Ikaw din, Papa Randolph. You're always a wonderful
person to work with. At saan kayo nanggaling kagabi? Nag-enjoy ba kayo kagabi? Hindi na naman sila nagtawag, di ba? Oo naman. Pero marami pa rin tayong tatawagin na guest mamaya. At ito, nag-uumapaw pa rin ang ating mga update naman sa gaganapan dito sa ating weather update. Di ba, Shikaina? Yes, go ahead, partner. Kasi parang ramdam ko na yung lamig niya. Ay, lamig ng panahon. Yun na nga, pagkatapos na manalanta ang ating bagyong Odette sa Central Visayas at Mindanao, patuloy pa rin tayong nakakaramdam ng hanging amihan na kung saan narito na ang pagtayan ng ating weather forecast ng DOST Pag-asa sa Northern Luzon ay magkakaroon po tayo ng shear line affecting eastern section of Northern and Central Luzon. Northeast monsoon affecting the rest of the Northern Luzon. Ang pagtaya po natin dito ay maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, dulot ng shear line na mararanasan sa lalawigan ng Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na paparin na may pulupulong mahinang mga pag-ulan ang inaasahan sa Quirino, Nueva Vizcaya, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Apayao, Kalinga, Ifugao at Mountain Province. Sanhi ito ng ahanging amihan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa Hilagang Silangan hanggang Silangan ng Iiral sa Hilagang Luzon at lalawigan ng Aurora. Ingat-ingat pa rin po tayo sa mga papalaot at mga mangisda dahil bahagyang may malalakas na alon ang ating mararamdaman. At ito na nga talagang itong bisperas ng Kapaskuhan talagang mararamdaman natin ang lamig ng simoy ng Kapaskuhan dahil kay amihan. Kaya nga, winner pa rin naman ang quality products provided from you by Outreach Corporation. One of that are products from POW, from their POW Masahe, POW Liniment, POW Spray, RoboCop for kids and adults, Toro, para sa mga magkasing irog. O, di ba? Nakalimutan ko kaagad kasi wala ako nun. At syempre, we have our food supplements that are really good for ito nga, dahil pabago-bago yung lamig at init ng panahon, these are definitely products available in your pharmaceuticals companies worldwide yan. And also, winner na rin mga car rangers, pagdating naman sa, balik naman tayo dito sa Benguet. We are happy that the Book Nook project provided by for the people of Kapangan Benguet have just opened, car rangers. Again, ang saya lang nito, it's a winning way for us to encourage our students, the youth, para naman maging more on reading sila. And this is in cooperation with the LGU and our Governor Declas. Sabi nga natin, a healthy mind is a healthy body. Kaya maraming salamat for making sure na hindi natin nakakalimutan na ang pagbabasa ay napakalaking bagay in encouraging the core values of our kids, and that also to our parents na nananurture natin ang kids natin through book reading. And it's open to everybody, mga car rangers, sa mga Kapangan tips natin, Kapangan rangers natin. You can definitely visit it. And ang maganda pa dito is that it's just one out of the 52 more book centers or sites na bubuksan ng Book Nook project. Di ba, Kamsat? So magaling at maganda itong platform na ito dahil lalo ng pandemya, maraming mga paraan na tayo pwedeng malibang at sa pamamagitan ng pagbabasa ay talagang magdudulot ito ng kaalaman. Lalo na sa ating mga kabataan para alam natin na talagang techie na ngayon ang kabataan pero bigyan naman natin ng tsansa ang maganitong advocacy at proyekto. Yun nga, and they're empowering also the youth na talagang mahubog ang pagbabasa, reading skills nila. Kasi sa totoo lang, mga car rangers, kids right now, medyo delay na ang kanilang speech at kanilang reading comprehension because yun nga, na-digitalize na tayo. Yung iba nga, mas natuto pang ng ibang lingwahe kaysa ng sarili lang lingwahe kasi yung napapanood nila. Kaya mga car rangers, we do it. I want to encourage everyone, parents, ikaw, si Papa Paul, his small community is also through book reading sa mga bata. Kaya we do good and we wanted to nurture these spaces to our car rangers. Yes, indeed. It's a great platform and avenue, lalo na sa ating makatulong sa ating society sa mga ganitong paraan. Lalo na, marami mga ginagawa dito sa syudad, diba? Tulad ng
and Dibshu na kung saan libre-libro na kung saan you can donate your books sa isang mga part area natin at pwede kang magbasa. At kasama din dito yung mga iba't ibang naming grupo na banggit nga ang aking partner na iba't ibang mga youth group na kung saan we are here to help our reading comprehension sa ating mga kabataan, lalo na sa mga orphanage. We are creating storytelling at kung paano ito ina-apply creatively. Yes, partners. Kaya nga, again, winner talaga ang ating mga ka-earners dyan. Sinimulan nila sa Kapangan. Yes, dagdagan natin ang ating kaalaman, lalo na. At kanina nga talagang dumako tayo sa Kapangan. Ngayon, lumipat naman tayo sa Dagupan na kung saan nagkaroon po ng kompletong printing package para sa eskwelahan sa syudad ng Dagupan. 2 elementary school sa lungsod ang nakatanggap ng 8 printer, 240 reams ng bond paper at 72 inks mula sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. At dinolan ito ng iba't ibang opisyal sa turnover ceremony sa ginanap sa Dagupan Philippine State Center. At pinasalamatan ng ating mayor ng Dagupan ang mga nag-donate nito dahil may malaking tulong ito at suporta sa package na ito sa upang matugunan ang pangailangan ng mga estudyante sa marginalized community sa lungsod na nag-aaral sa Pugola Elementary School at Lumboy Elementary School. Ang printing package ay ipapamahagi sa Latter-day Saint Charity sa iba pang eskwelahan sa probinsya ng Pangasinan. Kitang-kita natin na hindi lang sa Dagupan, sabi nga nila sa kabubuan ng Pangasinan ay talagang magbibigay sila ng kaya nilang advokasya to help our schools. Naman. Kaya mga ka-rangers, salamat kasi tinutulungan natin lahat ng sektor natin sa community to help them really in this kind of advocacies. And syempre, winner pa rin nating mga frontliners dito sa Baguio City as of our situation. Yesterday, 6 p.m. mga ka-rangers, we have 0 active case and 7 recoveries, and that is just at least a day of our COVID-19 situation. And ito pa mga ka-rangers, to top it off, 0 death. And one more thing, 0 lockdowns to our barangays. Yes, congratulations! Palakpakan, sabi nga nila. At ito, dagdag na natin ang ating vaccination schedule, ang sandata natin laban sa hinarap nating hirap ng pandemya. At ito, marangkada ngayong Wednesday ang iba't ibang mga vaccination site natin. Unahin na natin ang mga barangay, District Barangay and Vaccination Site sa San Vicente Covered Court, Engineers Health Center, El Pijo Elementary School, Irisan Health Center, City Camp Health Center, Quezon Hill, at Divine Mercy Church sa Marcos Highway po yan. Dagdag natin ang mga barangay hall sa Camp 8, Happy Hallow, at sa ating Marrojas, at Pinsao at Pacdal and Scout Barrio for the 3 eye health centers. Naman mga ka-rangers, sugod na, be the winner in this pandemic to get yourselves vaccination. And ang daming vaccination sites available for you. Nilalapit na natin yung mga vaccination sites for everyone for it to be more accessible as well, di ba? Yes, oo naman. At ngayong Winner Wednesday talagang marami tayong makakausap at magbibigay ng inspirasyon sa atin. Kahit sa aming pagbabalik, makikita natin na naman ang episode 2. Tama ba, Ashikaina? 3 na pala ang ating bongga kainay. Tingnan natin ang storya ng isang nanay at kung ano ang kanyang pagkabongga ang kanyang ikakwenta sa atin, di ba? Yes, partner. Kaya mga ka-rangers, again, always reminder, hawakan lang ang remote pero wag na wag ililipat ang channel kung nasa 11, 13, o 44 ka man, or either you're watching via our Facebook Live and YouTube channel, wag na wag papalitan ng station ng channel kung ano man yan. Syempre, andito pa rin magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka.
Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Another inspiring story this morning, mga Car-Rangers. Siyempre, nagbabalik ang morning Balitaktakan. I am honored and humbled by itself to have someone, another mother, that will defy us what love and motherhood is bringing her joy right now. Dahil kahit man pandemya, kahit man she's struggling with being also a working mom before, ayan, makikita natin ang mga diskarte niya dito sa Bongga Kanay. So just a mentor, a coach, a community helper. She is more than of that. And aside from that, she is a life bearer. We have this morning, Miss Gracie Canave. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, Shex, and good morning, Papa P. Hi, everyone. Merry Christmas! Yun nga, Merry Christmas, Miss Gracie. And before natin magsimula, bumati naman tayo sa mga Car-Rangers nating nanunood ngayong umaga. Good morning, Car Rangers. I hope everybody's doing well this wonderful Wednesday. It is indeed a winner Wednesday to us, Miss Gracie. Miss Gracie, simulan naman natin. In your journey of motherhood, ano yung isa sa mga challenges ngayon, before ng pandemya, and kamusta tayo ngayong pandemya? Yeah, everybody was challenged during the pandemic, di ba? But for me, I took it as a time to connect well and to bond well with my daughter, her husband, and my two apos, because I have two apos already. So during the pandemic, I stayed in their house, and together we were able to discover each other better. Tapos nagkaroon kami ng time to play with each other, to read books to my grandchildren kasi my daughter's already in her adult years. So it's more of me being a lola now, going beyond already what I used to be as a mother. So it's more of a bongga lola or bongga grandmother already during the pandemic. Right, tama nga. And if there was something this pandemic have brought us, it is to learn and to have quality time to our kids na hindi natin nagawa in our busy days, di ba, Ma'am Gracie? Yeah. During the pandemic kasi we were able to discover a lot of talents and skills. So I thought that it would be a best time also for me to discover the talents and skills of my grandchildren, and also to, discuss a lot of plans perhaps for my daughter and my son-in-law as to what will happen after the pandemic. So naging magandang time yan for us to reconnect and to build bonds and to strengthen the bonds of us as a family. Yeah, napaka-busy, Miss Gracie. But I wanted to ask, how were you able to manage this one? Being a working lola, a working mom pa rin kay Miss Kia, how did you find balance sa mga ginagawa mo in your personal life and also your professional life? Yeah. I'm
I'd call it some people would call me like a superwoman, but I'd say no. I wouldn't even call myself as a bonga nana, you know. I'm just a regular mother, but I always make sure that I have a good balance of my career, my family life, as well as my friend life, my fellowship with the community. So what do I do? During the pandemic, I was able to create a webinar entitled "Building on Strengths and Moving Forward," and the different line agencies in government, local as well as national, invited me to do a wellness activity, which is on a webinar where I was able to bring out the strengths of people who were attendees to my webinar. And also, I was able to do some counselings online and yung mga anak-anakan ko dyan. Kasi I only have one daughter, by the way. I only have one child. That's her name is Kia. And I was able to coach some of the anak-anakan that I have, those who were kind of lost during the pandemic. So I did a lot of coaching and mentoring in online. And even during the pandemic, I was blessed that DTI, my former organization, still tapped my knowledge and skill to do mentoring and coaching. So nakatulong din tayo, naging nanay pa rin ako sa mga mentors natin in the Go Negosyo program of the Department of Trade and Industry and the Philippine Center for Entrepreneurship. So anong ginawa ko doon? I mentored them and coached them into developing their human resource program and units and activities in their organizations. This is good for the small, medium, and micro enterprises around. Actually, it's beyond Cordillera and Baguio already. It's across the Philippines already. So, yun, dun siguro pwede rin maging bonggang nanay ako kasi naging nanay ako ng small, medium enterprises natin. Yan. Then, a whole lot pa naman that I was able to. I'm so thankful that I was provided with that opportunity. Right, winner na winner talaga, Miss Grace. I just wanted to ask, you've made mention already that Miss Kia is the only daughter. What were the struggles when you were raising her now that also you are a solo parent? Yeah, struggles. Sabi nga nila, there are no problems, there are just situations, di ba, that you convert into opportunities. So for me, raising her as a solo parent was indeed a challenge. But then I had a very supportive family. I come from a brood of 10 children. And I had five brothers and a father, of course, who were actually the frontliners in terms of showing strength in the family. So doon siguro nakuha rin ng anak ko yung strength niya, no? Being a person as an individual and being raised by a solo parent. Naging malakas ang loob ng anak ko, getting it from the males in our family. And from the females in my family, apat na ang ate ko plus my mom, they are also the alpha females in the family. So Right. malalakas din ang loob nila. So siguro this were where my daughter got her strength other than me. So I'm very thankful and blessed. Come from a family which is not just big, but also a family where love, respect, and support is really genuine core values in the family. So yon. So Kia was brought up in a place where magulo, maingay, nakatira kami sa terminal, but it was Right. part of it. And I never lose sight of opening her into opportunities of what? Dance, arts, reading, lahat ng klase, no? Pati mga camping dyan, physical Wow. activities, ballet, sus ko, lahat na siguro na pwede kong i-expose sa kanya. Just to find out later on that she would have wanted to be a ballerina. Wow, oo Yan. nga, no? Yeah, Tama so yun. she did very well. Kaya nga ako din personally, Miss Gracia, gusto ko din yung mga bata are well-diversed in some of the aspects where they can find their love or their talent as well. Miss Gracia, ang tanong ko naman, are you a strict mother knowing na syempre mag-isa niyang babae? Do you implement curfew hours? Do you manage her schedule? How do you make sure na do you still impose discipline kahit na there's also a balance of being a cool mother to her? Yeah, yeah. Her friends call me nga a cool tita, no? So siguro, sige nga, siguro nga cool tita ko. But when she was still very young, she was exposed also to playing outside the house. So, but what's important is she would be home already at 6 o'clock.
Mm. So when she comes from school, she would, dress up for her clothes for the house already, and then she'd do her merienda, then assignment, and then I'll check on her assignment, and then she'd go out to play with her cousins and playmates. But she knows already that 6 o'clock she has to be home. Then when she was in high school already, medyo syempre, she was active already in ballet, in performing arts, okay, and other activities in school. So she was allowed to stay out until 7 p.m. And normally naman, I would pick her up from the activity that she'd be coming from. And then nung high school, college, medyo naging lenient na ako. Yan, as long as I know where she would be going, and as long as I know with what company she is with, she'd be home mga 12. So sabi niya, Mama, I'll text you when I'm already leaving the place. So ganun ang usapan namin. So I always practice open communication. So I think the trust and the open communication did well in developing her to be the person that she is right now. So may challenges din. Syempre, pag nagdadalaga, di ba, Shex? Mahirap din to raise children, no, or mga teenagers. But it's just a blessing that God provides you with so much, no, to develop your children to be the best that they can be. So yun yung aking the values of, respect, trust, and yung malasakit that was given to her. Good advice sa mga parents out there. An open communication imposed, giving your kids trust and respect would really be something that they will value coming from you, and it values them to others as well. Miss Gretchen, ang tanong ko naman, was there a chance or a point in your motherhood that you kind of felt that you failed Miss Kia? Yeah, that's a very challenging and interesting question, Shex, no? Um, I do not siguro, ako siguro kasi ang one of my strengths is positivity, no? So siguro I wouldn't look at it as a failure, but it's more of a lesson learned. Yes. Perhaps siguro I could have allowed her to venture more, yeah, outside Baguio. Kasi yun yung gusto niya noon. Kaya lang I was more of a protective mother, like my mother also. So she wanted to go to Manila. And I said, tayo na nga lang dalawa, dito ka na lang. And then she readily agreed to it naman. So it's more of siguro a lesson learned. But since she's doing well naman in Baguio, I don't think it's a failure of that sort naman. Yun nga, kaya nga Ma'am Gracie, nakakatuwa lang na meron pa rin tayong feeling na ayaw nating lumayo yung mga anak natin. And nakakatuwa lang kasi they're doing well nga, either in other, kung saan mang perspective natin sila ilagay, we know that we're secure that our children is doing well. Miss Gracie, aside from this naman, ang tanong ko is, with Miss Kia, growing up with her as an only child, what is one of the most significant na memory mo that really gave you parang a chill, that it was a moniker na sabi mo, I am doing well as a solo mother? Oh yeah, a lot of moments, no? Siguro marami talaga, no? Kasi syempre naka-focus ang mundo ko sa kanya, 'di ba? Siguro the times that she would receive an affirmation or an honor card from her school, na minsan hindi ko na siya nasasusubaybayan because I traveled a lot when I did my human resource work, no? So siguro yun yung times na magugulat na lang ako, I would receive a letter from school and then please attend, no? Your daughter is an honor student. And isa pa siguro is when I attended a ballet recital of hers. My God, it was just like a shock for me. Oh my God, here's my daughter na, galing-galing na mag-perform. So, and then one day again, she told me that, Mama, I'm gonna take up dentistry. And I said to her, I want her sana to be a pediatrician or another kind of a doctor, but she said she wants to be a doctor, dentist. So I just supported her all throughout. And then she did very well, even had a college leadership award from the university. And these are things that really surprised me kasi I just gave her
the wings to fly and the roots, di ba? Sabi nga nila, give as parents, give your children roots and give them wings to fly. So roots, these are the values that we give our children. And then the wings, the freedom for them to discover what they want to do in their life. And I think yun, actually, Shex, ang daming mga ano eh, ang daming mga experiences that I really want to share Right. about surprises that my daughter gave me. And now one grand surprise, if I may share, is also I think she married the right person. It's a Wow. God-given thing, no? I have a very, very supportive, very loving, very caring son-in-law. His name is Ansel Maranan. So I love them so much for loving each other and loving my grandchildren also. Right? Countless nga naman. The joy of motherhood really comes with our kids' affirmation. And I attest to that. Simple nga lang na pagsusulat ni EJ, ni Alera ng I love you to me, doing her own letters to me and writing those letters to me really was something talaga. All the small things that they do talaga touches our heart. May nakapagsabi sa amin, Miss Grachi, with your busy schedule, with being a lola and a mother to Miss Kia as well, sumasayaw din tayo. Ikwento naman natin yung journey natin on how you started your passion into dancing. Oh my God, pati pala yun. Okay. Okay. Sige, siguro by this time, the world knows already that I love dancing. Okay. Yeah, I got it perhaps from my dad. My mom was more of the singer. My dad Wow. was more of a dancer. So, bata pa lang ako, I would listen to Moon River, yung mga waltzes, and my dad would take me and he would dance with me. And then later on, pati kurtina ng mga kwarto, ginagamit kong partner ko na. So, I would Wow. twirl around it. Parang hawak ko yung kamay ng partner ko. So, and then, I would have wanted to join a dance troupe noon, but my mom said, makabannog data, nakakapagod. Sabi True. niya, so she asked me to do piano lessons, which I wasn't interested in. So, through the years, I would always volunteer from grade school through till college, no, to be a member of dance activities program. So, doon siguro nahasa yung talagang passion ko for dance. So, until now, I attend ballroom parties and social activities, and I just simply it's I would say I'm not really good at it, but it's when you're passionate about something, it really shows, no? So lumalabas yung ngiti mo, and I'm able to socialize with people kasi nga social being ako, di ba? So siguro that's the skill that it's not just a skill, it's just a passion perhaps, and which genuinely shows and brings out the love that I have for dance. Right. Being a social butterfly as you are, Miss Gracie, talaga nakaka-overwhelm that you're able to still do it kahit na busy tayo. Miss Gracie, to end the program, I want you to complete this statement. Ako si Gracie at bonggang nanay ako dahil... Dahil napalaki ko yung anak ko para maging bonggang nanay din. Naman! Grabe, tawas yung balahibo ko, Miss Gracie, because it's genuinely coming from a person who have struggled and goes beyond being a mother as yun nga, nanay and lola and everything in one tayo. Miss Gracie, let's say shout out and thank those people and those supporters that are watching us this morning. Yeah, thank you so much, no? Feeling ko naman parang artista ako, no? But anyway, there are a lot of people who listen to me through my talks, through my seminars, through my webinars. And there's just one thing that I'd like to share with you. Just simply believe in the children that you have, simply believe in the people around you, and trust in God, and everything else will go into pleasantness. So, yun lang po. And I'd like everybody to believe in yourself also. So, to everybody, especially Shex, who thought of me for this topic, yeah, my former student Shex, thank you so much. And thank you for inviting me to this short talk of the RNG Luzon. It's our pleasure, Miss Gracie. And lastly, can we please give a message to our mothers out there? Oh yeah. Mothers, just simply be who you are. Discover your strengths, okay? Discover the strengths also of your children.
discover the opportunities and open your children to a lot of opportunities, because it's boundless. It's an unlimited world out there where there are so many things that can happen to your children. Be a mother not just to your own blood children, but also be a mother to people who believe in you and who trust you. Be a mother to the community. You know, we are inspired by no less than the Blessed Virgin Mary. So we could be all sorts of parents and adults to children who believe in us. So simply be yourself, love yourself, develop yourself, and always believe that God is there to give you all the important things, resources that you will have, so that you will become a very good mother, a very good adult, and a very good contributor to our society. So maraming salamat everyone, and have a pleasant and a Merry Christmas. Naman, thank you so much, Miss Gracie. And tama, we find strength in the most unusual and darkest places nga naman. Again, once more, thank you, Miss Gracie, for your time. And I know that we have to squeeze it in this a very short time. Maraming salamat. Kaya mga car enjoys, isang bonggang nanay na naman ang nakita natin ngayong umaga. Syempre, hindi pa rin natatapos ang Morning Balitaktakan kasi magbabalik pa rin kami para sa Morning Balita. Tutok lang mga car enjoys. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Pugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan, pasadahan naman natin ng mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Presyo ng Noche Buena products wala pa ring paggalaw. Subalit, presyo ng manok at baboy tumaas na. Narito ang balita. Habang papalapit na ang pagdiriwang ng Pasko, abala na ang ilan sa pamimili ng Noche Buena. Pero si Aling Annalyn hindi muna mamimili dahil sa hirap ng buhay. Simula na kayong mamili pa unti-unti or hindi? Wala. Wala. Siguro sakto lang. 1 kilong spaghetti, ganon. Mga kalahating kilong salad, yun lang siguro.
Hindi po kayo maggarbo ngayon maganda. Wala. Pero sa grocery store na ito, ramdam na ang pagdagsa ng mga mamimili ng pang Noche Buena. Yung mga nakapagsahod na, nag-groceries na sila ng mas maaga para hindi nakikipagsiksikan kapag end of December na. Syempre may New Year's tayo, Christmas na dapat paghandaan. Kaya medyo madaming tao po ngayong sweldo day. Ayon sa DTI, wala namang malaking pagtaas ng presyo ng mga Noche Buena products ngayong taon. As of November 23, 2021, we have the revised list of SRP. And ito pong SRP list na ito is already published in our website. Most of our Noche Buena products have maintained their SRP. And in fact, some of these Noche Buena products, may mga bumabang SRP dito. But so far, based on our monitoring dito po sa Baguio City and nearby areas, no? Sa inilabas na suggested retail price ng DTI, ang presyo ng 1 kilong hamon ay naglalaro mula 345 pesos hanggang 580 pesos. Ang queso de bola naman naglalaro mula 200 pesos hanggang 429 pesos, habang ang queso ay naglalaro mula sa 50 pesos hanggang 205 pesos. Ang spaghetti at elbow pasta naglalaro mula 33 pesos hanggang 89 pesos. Ang spaghetti at tomato sauce naman naglalaro mula 39 hanggang 76 pesos. At ang all-purpose cream naman ay naglalaro mula sa 53 to 59 pesos. Sa palengke ng Baguio City, bahagyang tumaas ang mga bilihin sa pagpasok ng Disyembre. Ang kasim, pork chop at ribs na dating 280 pesos, ngayon tumaas na sa 300 pesos per kilo. Ang liempo naman mula 320 pesos per kilo, ngayon tumaas na sa 350 pesos. Ang manok naman tumaas ulit sa 170 pesos per kilo mula sa dati nitong presyo na 150 pesos per kilo. Ayon sa mga tindera, normal na ang pagtaas ng presyo ng karne tuwing sasapit ang Disyembre dahil na din sa pagtaas ng demand ngayong Pasko at idagdag na din ang epekto ng African Swine Fever. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga politiko binalan sa pamimigay ng pondo sa CPP-NPA. Yan ang balitang hatid ni Dobie de Guzman. Pagbubunyag ng NICA, tumataginting na 22.8 billion pesos ang nalikom ng CPP-NPA noong 2019 elections dahil ito sa paniningil ng permit to campaign at permit to win fee sa mga kandidato. May mga certain amounts nga allocated per position, government position, yung sa elective positions. For example, for a congressman, they require 1 million as permit to win or permit to campaign, depende sa area kung saan mas sila nakakagalaw. Ito ang mga reasons kung bakit nagkakaroon talaga ng sobrang pagpuporsiga ang CTG na maging part ng election ito. Ang tinitingnan nila dito, yung monetary value out of yung monetary benefits nila out of election. Every election niya, andyan talaga sila, mag-join sila at mag-generate ng mga pera out of financial and material support. Of course, kasama na yung material support na nakukuha nila out of connecting or supporting with some political personalities. I think sa governor, 2 million ang hinihingi na, something ganon. Sa mayor, mga around 1 million. Sa mga sangguniang bayan, 500,000, mga ganun. Nakapix na yan kasi direktiba din yan ng national organ nila para hingin doon sa level ng mga nasa local elective post para ipatupad nila at makahingi sila para eventually ma-warningan nila yung mga gusto makisanib sa kanila ng mga political personalities. Ayon kay Director Masagka, may mga na-monitor sila sa ilang probinsya ng Cordillera lalo na sa mga tukoy na may presensya ng NPA. Pero tumanggi ang opisyal na pangalanan kung sino-sino ang mga ito. Sa gitna ng pandemya, natiyak na nagpahirap din sa CPP-NPA, tiyak daw na magiging mas talamak
ang terrorist financing. They can freely campaign wherever they claim as their enemy control, CTG control areas. Ang tawag. Sir, di ba illegal po ito? Pati na sa mga congressman who call to pray on this scheme? Yes, it's as I emphasized kanina doon nga sa as defined doon sa Terrorism Financing Suppression Act of 2012, just tantamount to directly supporting the CTG in terms of financial support. So they are liable to provisions ng law na to. And they could be charged and jailed for that reason. And even sa Omnibus Election Code, if you engage in supporting terrorism, you could be banned from holding public office. At ngayong nalalapit ang anibersaryo ng pagkakatatag ng CPP-NPA, ayon kay Masagka, tiyak manggugulo ang grupo para may paramdam ang presensya. Nakita ko na hindi ito ang kalutasan. Meron nga tayong ideolohiya yung ideolohiyang Pilipino. Likas na ideolohiya na naniniwala tayo sa Diyos, at tayo ay makatao, may pagpapahalaga tayo sa buhay, may pangunahin natin, nakabase tayo sa pamilya. No? Ito'y wasak lahat sa komunista 1968, ano mo. O mula noong 1930, nung tinayo yung TTP, HMB, BA, ilang taon yan. Lumaban para sa kapakanan ng mga magsasaka at mga manggagawa. Pero there was no substantial change or improvements in the lives and the quality of lives of the workers and the peasants. Gate na mga dating pinuno ng kilusan, kung patuloy na magpapalinlang sa CPP-NPA, kawawa ang susunod na henerasyon ng Pilipinas. Smuggling ng mga gulay sa bansa nasa ilalim na ng investigasyon ng Senado. Nagbabalik, Charles Nicolimon. Dahil sa pag-iingay ng mga magsasaka sa Benguet sa smuggling ng gulay sa bansa, aaksyonan na ito ng Senado. We are very thankful kasi first time na magkaroon ng Senate investigation. Problema namin to since year 2001. Pero ngayon lang siya mapapansin na maimbestigahan sa Senate. So we are hoping na sana yung result ay magiging maganda. Sana may mahuhuli sa mga smugglers. Yung mga protectors nila sana mahuli din. Isa sa mga nangunguna sa investigasyon, si Senator Vicente Soto. Lately, lumapit po sa amin yung La Trinidad Agricultural Vegetable Group sapagkat talamak ang smuggling ng gulay. Kaya aping-api yung mga gulay na nanggagaling dito sa La Trinidad, sa Baguio, sa even Region 2 itself. Pagdating dito, i-distribute dadalhin pa sa palengke yan. Pagdating doon, kahit dumating sa Cebu, sariwang-sariwa, matigas pa. Bakit? May preservatives. Hindi nila sinasabi. Kaya totoo niyan dapat, mga kababayan natin, huwag bumibili ng imported na gulay. Bilhin lang yung galing dito sa atin. Dahil sa smuggling, malaking kita ang nawawala sa mga magsasaka ng Benguet. Nung flinad po nila yung market ng imported China carrots, talagang hindi po nabibili yung carrot namin. Binasura po namin yung mga carrots namin. Umabot ng piso, 2 piso, nalulusaw na pero hindi na o-order. Yung strawberries po namin ngayon, yung dating pinapadala namin sa Cebu, wala na, 50% na nabawasan na. Sa pagdinig ng Senado noong Martes, nagsisihan ang Department of Agriculture at Bureau of Customs sa pagpasok ng smuggled na gulay. Pero ayon kay Lacson, posibleng may interagency conspiracy sa mga ahensya ng gobyerno kaya talamak pa rin ang smuggling sa bansa. Kasi sinabi ko yung conspiracy kasi interagency cooperation kasi dalawang ahensya yung nangangasiwa sa pag-regulate. Sa dami ng pinagdaanan, lumulusot pa rin, may conspiracy, di ba? Nanindigan naman ang Malacanang na walang sabwatan at korupsyon sa mga government agency. Wala pong interagency conspiracy na nangyayari. The Bureau of Customs and the Department of Agriculture are working together para makurb po ito smuggling ng gulay at smuggling per se
No? At napaka-importante po ng kooperasyon at mga information na pwedeng masupply ng ating mga kababayan. Kung meron po kayong nalalaman about smuggling, whether sa gulay mayan or sa ibang bagay, ay agad pong isumbong sa nauukulan. Meron po tayong hotline 8888. Ipapatawag ng Senado sa susunod na pagdinig ang DOJ upang alamin ang mga isinampang mga kaso ukol sa smuggling sa bansa. Nais ding malaman kung may pagkukulang ang customs sa pagsasampa ng kaso at kung bakit kakaunti lang ang mga naipakulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dating PBB celebrity housemate tumatakbong mayor sa Pangasinan. Randy Guzman nagbabalita. Yeah, happiness is not based on material things. The things that matter Naalala to me, niyo pa ba si Ninya my family Jose? and my friends. Isa siya sa mga My pinakaunang batch ng experiences housemate changed sa my bahay ni character and Kuya outlook sa sa life. Pinoy Big Kasi Brother reality, Teen hindi siya Edition taong idealistic. 2006. Binansagan siyang saucy girl ng Makati. Nakita ko siya kahapon, sobrang down siya eh. Hindi man pinalad na maging big winner, naging matunog ang pangalan niya sa mundo ng showbiz. Lumabas siya sa mga teleserye gaya ng Valiente, Love is Blind, The Adventures of Pedro Penduko, Shake, Rattle and Roll 10 at Tarot. Paglipas ng taon, ito na ngayon si Ninya Jose. Alam niyo po, layunin ng Team Kiambao Sabangan, purahin ang kahirapan sa ating bayan pagdating ng 2028. Siya ang reyna sa buhay ng bilyonaryo at mayor ng Bayangbang, Pangasinan na si Cesar Kiambao. Asawa at ng buong Team Kiambao Sabangan. I think ever since my husband became mayor, he is the father of the town. Automatic, I am the mother of the town. So, even if hindi pa ako nasa position of being a mayor, I'm already the mother of Bayambang. Tumatakbong alkalde ng Bayambang si Ninya. Ipagpapatuloy daw niya ang nasimulan ng kanyang asawa, lalong-lalo na ang laban kontra kahirapan. Kami po dito sa Bayambang, meron kaming revolusyon laban sa kahirapan. And mainly, this revolution was started by my husband noong 2017 na ang end goal is by 2028, bawat Bayambanggenyong pamilya is may kinikitang 10,000 a month. Na I can see na yun yung solusyon para wala nang magutom sa Bayambang. Hello! Bless. Isa sa mga isinusulong niyang advokasya ay ang proteksyon para sa mga bata at kababaihan. Kaugnay sa kanyang advokasiyang ito, inilunsad niya noong 2017 ang Abong na Araw. To house these kinds of cases kasi maraming ganyan we don't know, and now by this time gusto ko malaman nila that they're not alone, that they have someone to call and someone will take care of them and they will be okay. Maraming salamat po. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Mga kabataan sa syudad ng Baguio abala sa paghubog sa galing sa sining at pamumuno ang binida. Nagbabalik Randy Guzman. Idiniklara ang Baguio City bilang isa sa mga UNESCO Creative City noong Oktubre taong 2017. Kaya naman, patuloy sa pagsusulong ng sining at musika lalong-lalo na sa mga kabataan. Pero ngayon, Libreng guitar at ukulele lessons ang handog sa kanila. Masaya naman po kasi marami pong nagjo-join, tapos marami din pong natututong mga bata dito. Tapos maganda din po kasing advocacy to kasi nailalabas ng mga kabataan yung mga tinatago nilang. Ayon naman kay Phil De La Rosa na siyang nagturo sa mga kabataan, malaki raw ang magandang maidudulot ng musika sa buhay ng mga ito. Actually, nakapag-college ako because of guitar, because of music. I was running out of budget noon, but because of music, at meron ding turo sa amin ng libre noon. So I was able to graduate in college just because of guitar, because of music. So mas maganda, it's a
big help. Kung may nakatutok sa musika, may iba namang sumabak sa libreng art lessons. Kami ay natutuwa kasi malaking tulong kasi sa amin yung mga ganyan, mga support ng mga kung yung mga may kakayahan ba na mas maipakita sa mas maraming tao ang ginagawa. Kami ay masaya po, kami natutuwa na at sana mas lumawak pa yung mga ganitong nangyayari. Maaaring bilhin ang mga obra bilang tulong sa kanilang grupo. Ang programang ito ay pinangunahan ng ilang mga grupo gaya ng Baguio Educators Art Guild, Baguio Local Artists at iba pang mga personalidad. Ayan, ngayong hapon, Nagsama-sama naman ang ilang mga kabataan ng Baguio sa isinagawang Sangguniang Kabataan Youth Empowerment 2021. Magkaroon sana sila iisang mitiin para sa mabuti at magandang komunidad. Matuwid, malaam, maalam, mapagmalasakit, may disiplina, yun yung mga dapat nating matutunan. Ipinaalala naman sa kanila ni Senator Ping Lacson ang kahalagahan ng kabataan sa komunidad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines, ako si Shekinah Kudaw. Ako si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJ Home Builders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis.
Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Paul! Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Ngayon, kanina talaga nakita natin ang ating winner na Winner Wednesday dahil nakausap natin kanina ang aking partner, Bongga Kanay, at kung paano niya hinandle ang mga ganitong kaganapan, lalo na single mom siya. Yun nga, partner, or her capabilities are infinite nga talaga. Pag nanay ka, iba din talaga. Pag, doon ka na, nanay ka na talaga. And hindi papahuli yung guest natin dito, kabsat, di ba? Yes naman, kahit ngayon, ibibida natin ngayong umaga ang napakaganda at newly crowned na Miss Amazing Baguio 2021. At excited ka na ba makilala nito, ito, Shikaina, at kanyang advokasya? Fresh na fresh from her win nga talaga, kabsat. Kaya I'm very, very excited. Sino nga ba siya? Yes, ngayong morning, talagang mag-good vibes kayo sa kanyang kagandahan. Narito na ang ating Miss Amazing Baguio 2021, Natasha May Rivera. Good morning! Ayun, good morning. Big smiles talaga kay Ma'am Natasha. Ma'am Natasha, bumati naman tayo sa ating mga supporters, sa mga ka-Rangers nating nanonood ngayong Winner Wednesday. Hello guys, good morning to everyone, to my friends and my mom who is watching right now. Have a good day everyone. Yes, iba talaga kapag nanay 100% more ang pagka-supportive. Di ba, Shikaina? Yun nga, hindi talaga matatapos yan. Kahit man maging nanay pa sila, andun pa rin talaga yung supporta natin. Ma'am, we just wanted to ask, bilang newly crowned of Miss Amazing Baguio 2021, ano yung unang reaction mo nung natawag yung pangalan mo bilang a winner dun sa competition? Of course, sobrang nagulat po ako kasi parang sobrang unexpected nung pagkapanalo ko po. And meron din po kasing mga iba na contestant po na talagang magagaling po, veterana. And all of us, the ladies, are very competitive po and magagaling po lahat. So deserving po lahat. Kaya I was shocked the moment na natawag po yung number ko as the Miss Amazing Baguio po. Yes, congratulations, Miss Natasha. Miss Natasha, are you expecting sa pageant na to sa Miss Amazing Baguio, ano yung nasa line-up ng ating newly crowned Miss Baguio, Miss Amazing Baguio 2021? Ano yung mga naka-line up na advocacy at activities mo? Actually, hindi po siya totally related sa advocacy ko, which is mental health awareness, but my friends and I have plans to distribute foods po this coming December 24 sa Session Road. And right now, naglilitong po kami ng funds to help the people, yung mga magbibigay po kami ng food, especially na season of giving nga po, and hindi naman po lahat is financially stable, and kahit po paano po, parang maramdaman po nila yung essence ng Pasko ngayon. Yes, ang galing, no? Pinaparamdam natin yung season of giving, yung spirit ng Christmas sa ganitong mga gawain, lalo na sa ating newly crowned Miss Amazing Baguio 2021, Miss Natasha. Di ba, Shakaina? Yes, Miss Natasha, we're happy that we're extending as much help that we can sa mga ka-arrangers natin, kahit na simplest joy pa yan. Miss Natasha, I just wanted to ask,
curious ako, sino si Miss Natasha ngayon bilang Miss Amazing Baguio 2021 na siya? Ako pa rin naman po ito, still a student. Ang iba nga lang po newly crowned po ako sa first ever ni Miss Amazing Baguio. But right now, I am so happy na nagiging inspiration po ako sa ibang tao. Actually, may mga iba pong bata na nagsasabi na pag lumaki daw po sila, gusto po nila maging katulad ko, ganito, ganyan po. Parang sobrang nakaka-inspire lang po and super happy po kasi parang hindi lang po ako yung naapektuhan ng pagkapanalo ko and pagsali ko sa pageant na yun, but nakita ko po yung impact sa ibang tao. Yun po. Yes. Miss Natasha, nabanggit mo yung word na impact. Itong mga ganitong platform, natanggal ng stereotyping, nakagandahan lang, kaseksihan lang ang ganitong mga pageant. Pero nagbibigay ito pala ng platform sa kanilang advokasya, sa iyong pagtulong sa community. Para sa iyo, our Miss Amazing Baguio 2021, Miss Natasha, paano mo pinagpapatuloy yung mga activities mo, lalo na nasa gitna tayo ng pandemya? Doble ingat po. Actually, every time na may mga activities po kami noon, hygiene po, proper hygiene, and sinusunod ko po lahat ng guidelines. And I think na hindi po ito yung start ng advocacy ko kasi ever since po talaga na hindi pa po ako pumapagent, goal ko na po talaga ang women empowerment alongside with the mental health awareness. Lalo na po ngayong pandemic na ito po yung pinaka-naapektuhan sa atin. Marami pong naapektuhan yung mental health nila and parang hindi po siya masyadong na-prioritize. And even na matapos po yung reign ko as Miss Amazing Baguio, ipagpapatuloy ko po siya. Kasi after all, isa po rin po akong individual and gusto ko pong gampanan yung part ko as a citizen in our society. Yes, ang galing, no? Sa ganitong edad pa lang, ganito na yung perspektibo sa pananaw sa pagtulong sa ating bayan. Thank you very much at congratulations, Miss Amazing Baguio 2021, Miss Natasha. Di ba, Shikaina? Yun nga, Kabsat, and ang laki ng understanding mo in terms of women empowerment and mental health. Miss Natasha, ang tanong ko naman, pagdating sa mental health, ano yung masasabi mo sa mga kabataan that they take their mental health for granted? Yung parang hindi sila kumakausap ng tao, hindi nila pinapahalaga ng mental health nila, and dinidisregard nila yung mental health nila. And in some parts pa nga, they go as far as taking their own lives. Ano naman yung maipapayo mo sa kanila or tips mo sa mga kabataan, to our youth na nangangailangan ng tulong with their mental health? Actually, yun po yung main goal ko is that we live in a society where there is hope and mental health awareness is prioritized rather than taken as a joke. Kasi meron po yung stigma and discrimination ng ibang tao na kapag meron ka pong sakit, mentally ill ka, you are crazy, tatawagin ko po nilang psycho. But for the youth that is mentally struggling, let me know I am here and normalize talking to anyone. Kasi, alam ko pong mahirap kasi I've been there. I know how it feels to be alone and sobrang hirap po talaga. And ayaw ko pong ma-feel nila yung na-feel ko. Kaya, as much as possible, if there is one person, kahit isang tao lang po na sobrang pinagkakatiwalaan nila, na super close nila, magsabi po sila. Actually, I am also here kahit kung sino man po yung mentally struggling dyan, my inbox is open. You can PM me anytime. I won't judge you because I know the feeling. Exactly. My thoughts as well, Miss Natasha. Normalize and validate. Do not invalidate your feelings. Sa mga youth natin that dyan, open ang linya ng ating newly crowned Miss Amazing Baguio for your queries. Di ba, partner? Yes naman. At ito talagang mainit talaga usapan natin. Pero dumako naman ulit tayo sa pageant. Bumalik naman tayo, reminisce naman natin ang iyong kaganapan, your journey sa Miss Amazing Baguio 2021. Miss Natasha, ano yung pinaka-favorite mong part sa pageant?
I think for some, pinakakabado po sila sa Q&A. Pero for me, this is the most exciting part of the pageant. Why? Because dito ko po nakikita na all of the candidates can express themselves. Na pwede po nilang masabi yung mga gusto nilang sabihin, lahat po ng iniisip nila, yung opinion po nila, perspective nila, without hindi po sila na-judge ng ibang tao. Yes, oo naman. At Miss Natasha, lahat ng mga kaganapan, may natututunan tayo. Yes. Para sa'yo, ano yung natutunan natin sa ganitong pag-join sa mga pageant? At ano yung experience na gusto mong i-share sa ating mga aspiring beauty queens at mga kabataan na nanonood ngayon? Actually, hindi po ito yung first pageant ko. And like the others, dumadaan din po ako sa mga pagtatalo, mga disappointments. But natutunan ko po na as long as meron pa pong mga tao na sumusuporta sa'yo, nagbibigay sa'yo ng lahat kakayanin mo. And yung mga past experiences ko po, ginamit ko po siya as lesson and naging foundation po siya para maabot ko po yung meron po ako ngayon. Sabi mo nga, Miss Natasha, meron ding times na natalo tayo. Miss Natasha, sa'yo personally, how do you define failure? And also, how do you handle this failure? For me, failure is not the end. But this is just the beginning. Because failure is normal. Pag hindi ka nag-fail, hindi ka matututo eh. Pag trinit mo yung failure as failure talaga, na disappointed ka and tumigil ka na, doon mo masasabi na failure ka talaga. Pero pag ginamit mo yung failure as your foundation, I think lahat ng mga future na gusto mong gawin, natutunan mo siya from your past experiences, I think magiging successful ka because of that failure. Yes, indeed. Tama yun. Itong failure or mistakes, there are not mistakes. There are lessons to be learned na you can use it para maging strength mo sa journey. Tama ba, Shikaina? Yes, certainly, Miss Natasha. Nakita din namin how you've managed to handle this failure and give it as a strength in you and the people that is surrounding you. Miss Natasha, meron ba tayong tips and advices sa mga youth na gustong sumali sa pageantry? Keep on trying and trying. Try natin lumabas sa comfort zone natin. Kasi ako din mismo noon, I was very shy na halos hindi ako magsalita sa harap ng maraming tao. But as the years passed by, na sumasali po talaga ako, nabuboost po yung confidence ko. And yun po yung gusto kong sabihin sa kanila na as long as lumabas sila sa comfort zone nila and they have the people that support them, I think kakayanin po nila. And as long as they found their purpose in life, makakaya po nila. Yes, oo naman. At sa ganitong usapin, talagang ibinida talaga natin yung hindi lang yung kagandahan, kundi yung advokasya at yung sense para sa ating ma-inspire sa kanilang mga nanonood sa atin ngayong umaga. Miss Natasha, alam naman natin na humaharap pa rin tayo sa hirap at dulot nitong pandemya. Bilang beauty queen, ano yung mensahe mo, glimpse of hope para sa ating mga manonood, sa ating mga ka-rangers na talagang sumusuporta sa iyo? Wag po tayong mawalan ng pag-asa and lagi po nating susundin yung mga guidelines and rules and doble ingat na lang po kasi syempre yun po talagang pinakauna nating gawin. Pero yun nga po, maging multi-perspective din po tayo na tao na I think na once na ma-conquer natin itong hinaharap natin na health crisis, I think yung mga future crisis na haharapin natin is ma-overcome din natin. Basta magtutulong-tulong po tayo, unity lang po talaga because yun po yung lakas natin lahat and lahat po ma-overcome natin. Yes, bayanihan nga ang dapat nating ipakita at nag-uumapaw na liyab. Di ba, Shikaina? Sorry, nagmakati yung ilong ko. May nakaalala daw sa akin. At paalala naman natin, Miss Natasha, sa mga ka-Rangers natin, any upcoming activities. And syempre, ano yung mga advocacy natin that our ka-Rangers can join us? Right now, since malapit na po yung holidays, I think wala pong masyadong activity. Pero if meron man po, I will update. Pero so far, ang
meron pa lang pong gagawin namin is about sa donation drive namin, which is sa December 24 po, along sa may session week. Yun, Miss Natasha, mga gusto nating pasalamatan ang mga sumusuporta sa'yo at sa mga bumubuo. At alam naman natin, behind ng tagumpay naroon ang iba't pang mga tumutulong sa'yo. Ang gusto ko pong magpasalamat, syempre first of all, sa mom ko po, who is very supportive from the very start. Napaka-backstage mom niya po. To my friends, na sumigaw po talaga ng pageants ko. Sobrang worth it ng mga paas niya. And syempre sa team ko po, who is my handler, Sir Andrew Visaya Jr., to my makeup artist, Sir Joey Saliwaga, and to my trainer po, Edmond Calibus at Tehapa. Thank you so much po. Without you, I will not win the crown. Thank you. Wow naman, talaga ibinita talaga natin ngayon ang kakayahan ng kababaihan na lalo na paggamit ng ganitong plataforma para maipakita ang kanilang advocacy. Have a great day at padayon, Miss Natasha, bilang newly crowned Miss Amazing Baguio 2021. Thank you so much po. Have a good day then. Yun talagang nakaka-excite sa mga next or upcoming events ng ating Miss Newly Crowned Miss Amazing Baguio 2021. Di ba, Shikaina? Yes, congratulations once again, Miss Natasha. You just shown us that there is divine femininity kahit sa gitna man ng pandemya. Your advocacy have stood out in taking care of women, empowering them, and also ipaglaban ang mental health ng kabataan. Yes naman, at talagang nag-uumapaw tayo sa Winner na Winner Wednesday dahil sa ating dalawang guest talakayan at ipinida natin ang ating kakayahan ng kababaihan sa Miss Amazing Baguio 2021. At ito, insight naman tayo naman sa ating two guests ngayong araw. Yun, partner, sa bongga ka na talaga. And to Miss Natasha, both have created alchemy in own respective visions that they wanted to do. Bilang isang nanay talaga, you will defy everything. Ako, sinasabi ko na I will certainly defy kahit sino ka man in order to push through, maibigay ko lang yung para sa anak ko in a good way. Kasi meron iba in a bad way, di ba? Yung kay Miss Natasha naman, narinig naman natin that it's a good support system that your parents really is there for you. So, they just basically create something more productive from this. Kaya sa ating mga guest and to our bonggang nanay, thank you so much for being such an array of happiness this morning. Yes, naman for both Miss Grachi at ang ating Miss Natasha, nakita natin, it boils down para sa akin sa salitang talagang naniwala sila sa kakayahan nila. At because at the end of the day, kung hindi mo tutulungan ang sarili mo, kung hindi ka maniniwala sa sarili mo, sino pang tutulong sa'yo? Exactly. Sino pa nga ba, di ba, partner? Yes. Kaya mga Car-Rangers, it's always a reminder that if nobody can lift you up, why not start lifting it yourself? Yes, at ngayon, Winner Wednesday, ang ating quote of the day ay talagang nag-uumapaw sa pagkapanalo dahil narito na galing kay Sugar Ray Robinson's, to be a champ, you have to believe in yourself when no one else will. Wow! Oo nga, gusto ko yun. Very timely talaga mga Car-Rangers kasi ngayong pandemya talaga makikita mo yung strength mo even if you're alone, even if you're in a community, or simply kahit nasa pamilya ka, talagang you will find your strength with them. Yes, at lalo na iparamdam natin na lalo na ngayong Kapaskuhan, ngayong holidays, it's a season of, hindi lang season of giving, it's a season of gratitude. Yes. Kailangan pa rin natin ipakita for the whole year yung pasasalamat, lahat ng nakuha nating blessings at yung mga pagiging healthy natin. It's a good gift na yun para sa atin. Exactly. And a season of forgiveness as well, partner, no? Even though people didn't ask for your forgiveness, it's good na binibigay mo pa rin yung forgiveness na yun. Yes, pasadahan naman natin ang ating sponsors, NGCT, Yes. Resort, TJ Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, Sangyo Pocha, at Loves Cafe at Studio Coffee. Naman, syempre tanggal ang aw sa PAO, Lorma Medical Center, Amianan Balita. Ngayon, Pines Estate and Gaming Corporation, Cathy Alice at May Manok. Yes, kita-kits tayo ulit bukas, mga ka-Rangers. Ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Syempre, ang pares na magbibigay sa inyo ng unbiased, critical, inspiring stories at kakulitan, kakwentuhan nyo na rin, Shekikay. At bukas, marami pa tayong pag-uusapan at ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.